Happy Halloween! Hello and happy Halloween everyone. So for today's video, I'm gonna be showing you what I did for my son's Halloween costume. I only DIY it. So if you are in a low or tight budget, so this might help you some hacks and tips for you to save money for this Halloween. But before that, if you like the type of videos that I made, please consider subscribing. That would be much appreciated. Thank you. Hi guys! Tomorrow is Halloween. Tomorrow is November 1 and we're gonna have a trick or treat! Mag-trick or treat sila ma. So mag-costume ang akong dudong. Saan sila, ang akong mga cousins, ang akong cousin kay nagkuhan sila, nasabot-sabot sila nga, ang ihan tita, sabot-sabot sila nga kanang ang mga kids lagi kuno ang among mga anak kay kanang magkuhan, celebrate og kanang Halloween, and then with that, magkuhan sila og trick or treat na kids. So muni nga, nagkuhan ko nag-think of costume sa kaya mga costume tomorrow, no? Kaya ang iyahang costume sa una katong Dracula costume nga, like 4 years old or 3 years old pa siya, dugay na, dili na masud kay now he's so big, he's already 7 years old. So akong nahimo, I was thinking, mag-DIY na lang ta. So we're gonna have a DIY costume for tomorrow. And then, since ang iyang papa nag-work mas ona sa barko, and then nasa yung mga costume nga pirate dito, so nakakuha ang iyang papa ni nga kuhan costume, pirate costume. So yeah, since nga sa kauman, so pwede siya related ra siya sa kanang pang-Halloween. So mo siya guys ang itsura ha. See. Ana ra siya, para siya kanang little Black Riding Hood. Alpiril or safety pin. Pwede na ito kuanan o Charcoal? Manggod video dong niya. Ka. Costume number 2 is a Harry Potter look. Okay, so hi guys, this is the number 2 option for his Halloween costume. And so again, we're gonna use the same costume for this one for his cloak, and then this will be his wand, a chopstick. See guys, chopsticks ni guys. Harry Potter costume. Katong formal siya, more ko na hayog school uniform, but sorry, pasensya na kay huot na niya kay dugay na kainin niya nga long sleeve. It's a stripe ko ano siya nga long sleeve mo ni siya. Kani formal attire mo kuno hay example lang, this is like the school uniform of Hogwarts. And then where's the kuan, and then we're gonna put on this over here. Okay, down. Okay, there you go. Sus mga abogado. And then let's put on the cloak. This. Okay. And how many more glasses? Okay, glasses and wand. Sure ka naman tita ka dito. So yeah, there you go. There you have it. Shoes lang siya, of course. School shoes or black rubber shoes, pwede na. You're good to go. And then also pa need ani katong mura og name diri badge diri, so we're gonna use that one. So guys, this is my school badge. Pwede ro namo kailangan makitaan, pwede ra ni mga inani. Wala ang kailangan makitaan logo or anything. Actually pwede ra kun na may buttons nga dagko kaayo nga mga dagko kay design or anything na logo nga like a lion or kuan. Anything na metal or gold na tone. And
Here you go. Focus. Okay, complete. Okay, pakita ang katungkuan sa diri sa kuan. Okay, here you go. Harry Potter. Are you a real Harry Potter? No. Atras ito. Atras. Regarding for the black hood or a black cloak, you can use any black fabric you have at home or a black towel. By the way, here's a quick information about my son's black hood. Okay, sa tag-cheese ni siya. So, wala din ako gibay sa una because kanang para pang Halloween. Gibay din ako sa una nga dito kung lungsod kay nag-ulan man og kalit niya. Ako'y pandong. So, nangukay ko. So, paggamit rasad na ko siya di ay karo. I did not know nga pwede siyang magamit. Pero di na ta mamalit. Mag-DIY na lang tag ko. So, di na ta mapalit. Alpirin or safety pin. Okay, mo to siya guys. Ga-DIY rami. Basta kato ukay rato siya katong gisulod niya nga black. And then guys, kuan kanang gipulbos ra nako daraway focus dali. Dayon gidrawing ra nako diri pentel pen kunuhay nga stitches. Then butangan ra ninyo kung walay uling pwede ra pod katong mga eyeshadow nga black sa mga makeup sa mga mother tangan. Then ang ilong tangan sa kape. Then na-erase na ang pulbos so butangan lang ninyo again or I don't know pangita mo way nga pwede foundation nga baga kayo nga foundation pwede po. So mo to siya. DIY lang kay wala tayo kuan. Tay budget kan mahal ba mo palit kag ina nga costume sa mall niya dali pagid mo kuba. So mag-need na lang na siya og wag tang manihang jack-o'-lantern kato bitang orange nga bit-bito nila nga orange nga kana ang pumpkin nga na ay bangag sa kuan kay ato dito isulod ang mga candies or anything nga ihatag dito sa neighborhood inag trick or treat nila. So ako pang pangitaon ang pangitawan pa nako ang iyahang jack-o'-lantern for his trick or treat tomorrow with his cousins. So kay tomorrow magdali-dali naman ta rush na tomorrow in the reality na gyud. So just for the sake of this vlog, so gihimuan ako siya daan og vlog kung giunsa na ako paghimo ang mga DIY ug ang makeup. Okay, para tomorrow diretso na. So I hope they're gonna enjoy that one tomorrow. Guys, please stay tuned for tomorrow's video, the actual kids trick or treat. And also my quick makeup tutorial for the Halloween. Kaya rin sila ni Lola ni guys, happy Halloween! Thank you for watching. I'll see you next time for the children's trick or treat videos. Bye!